guys. So, gawa ko ng chicken tenders guys. So easy lang to siya talaga gawin. Yung chicken tender. Yan. So, ito, ano to siya? 1.5 cup of flour. The all-purpose flour. And this one is the Lawry's. Kaya ito ang ginagamit ko kasi nandito na lahat yung mga spices. Marami na kasi nilagay dito. So, yun. Tapos, onions, powder, and black pepper. So, I just wanna mix that all. Basta optional siya guys ha, yung nasa inyo. Yan. Ganito ako gumawa ng chicken tenders. So, wait. So, before I do that, I need to do the oven first. So, mix together lang to siya guys until maano siya. Then, okay na yan. So, dito, ano to siya? 1.5 cup of milk. Yung whole milk. I don't know how, may milk naman sa Pinas guys. So, oops. So, yan. Tapos, mix lang siya guys. I-whisk pala, i-whisk. Tapos, ilagay siya dito. Okay, yan. Tapos, yan lang siya, guys. Yan, balik na naman siya ulit. Tapos, yan. So, dapat, yan na siya guys. Lagay na lang natin siya dito. Yung pinis. Yan, ready na siya. Iinit. Naan ko lang ng kunti para hindi siya madali lang to sa lutuin guys kasi nga thin lang siya. Yan.
yung french fries ko. Para maganda kasi chicken tenders with french fries. Lagi talaga yung partner. Dito french fries din dito ang chicken. Bakit na siya maluto talaga? Last, ano na siya to? Yung last batch na yan siya ng chicken. Yan. Yan gusto na siya. Saan yung plates ko? Yan. So, okay na siya, guys. Portion ko siya na ano, guys, ha? Na french fries. Frozen talaga siya. Nilagay ko. Ayan, chicken batch na ito siya.